Umaga sa iyo, Professor Heydarian. Magandang umaga po. Una sa lahat, Prof, tingin niyo ho ba napapanahon at kailangan ng amyendahan itong 1987 Constitution natin? Well, matagal nang pinag-usapan itong constitutional amendments or reforms na yan, no? Sa isang banda, of course, yung ating 1987 Constitution, isa sa pinaka-democratic at liberal na constitution sa buong mundo, no? So marami siyang mga merits. Pero sa ibang banda naman, may mga problema dyan sa 1987 Constitution. Masyado siyang reactionary, parang corrective lang siya doon sa Marcosian dictatorship. So, in essence, for instance, may term limit po tayo sa presidente kung saan 6 years lang meron isang presidente. Para sa akin, 6 years is too long kung hindi po magaling yung presidente. Pero yung 6 years masyadong short po kung magaling yung presidente. Sana, either 2-term, re-electable, 4 years or 4 years, or 5 years to 5 years. So, I think maraming problema dyan. Yung ibang issue din dyan sa ating constitution ay, for instance, maraming restrictions sa foreign investments at saka walang enabling law pagdating sa anti-political dynasty and other forms of mga abuses sa ating demokrasya. So maraming pagkakulang meron sa ating constitution at pwede ayusin at amendahan yan. Ngayon, yung tanong na dapat magiging federal parliamentary po tayo, ibang usapan po yan. Okay. Sa pamamaraan muna tayo ng charter change. Ano sa tingin niyo ang mas makakabuti ba? Yung Constituent Assembly na binubuo ng mga mambabatas o yung Constitutional Convention na binubuo ng mga miyembro ng pinili ng taong bayan? Well, kung i-assume natin na talaga ito ang best para sa ating bansa na magkaroon tayo ng cha-cha or constitutional amendments or bagong saligang batas, ang tanong dito, ano yung transitional mechanism po natin? Kasi kung yung transitional mechanism po natin ay hindi maganda or palpak, yung resulta rin hindi maganda. So ang tanong dito is, kung ang gusto natin dito ay baguhin yung ating sistema gamit sa cha-cha, sa tingin ba natin, anong paraan ng best? Para sa akin, of course, yung Constitutional Convention, kasi pag meron kang Constitutional Convention, binibigyan mo ng panahon yung taong bayan, yung mga elected representative ng taong bayan na magbigay ng mungkahi at mag-draft ng provisions ng bagong Constitution. So in a sense, at least meron kang paraan para magkaroon ng bagong constitutional order. Pero kung doon ka naman sa Constitutional Assembly at mag-rely ka rin sa ating legislatura, di parang ang nangyayari dito is gusto mo magkaroon ng pagbabago, pero binibigay mo yung mekanismo ng pagbabago sa mga tao na gusto mong matanggal sa gobyerno or baguhin. So in a sense, para sa akin, yung Constitutional Convention ay better way forward. Ang problema kasi dito yung expenditure. Sabi ni Budget Secretary Jokno na medyo mahal po magkakaroon ng Constitutional Convention, so mas efficient po kung magkakaroon ng Constitutional Assembly. Pero yung downside naman ng Constitutional Assembly, yung mga pinakatao na gusto mong tanggal sa sistema, sila rin ang magda-draft ng new constitutional order. So, para sa akin, ang risk naman dyan is hindi talaga magbabago yung ating sistema or magkakaroon ng problema dun sa bagong constitution. At least, ito yung risk. Oo, tsaka may sinasabi pa rin nga sila na dapat tanggalin muna yung dynasty, ano? Pero bukod dyan, ano, sinasabi rin nila, puna dati ng ilang kritiko sa Kamara, halimbawa nung aprobahan ito yung death penalty bill, tila rubber stamp lamang umano ito ng Administrasyong Duterte. Tingin niyo ba, Prof, magiging patas kung sakasakali yung Kongreso at hindi magkakaroon ng railroading, ika nga, kung idadaan sa isang Constituent Assembly o itong charter change? Well, yung isang malaking debate dito is kasi dahil kailangan 3/4 no, ng ating legislatura ay magboboto para magkaroon ng constitutional amendments at bagong constitution or saligang batas. Ang tanong dito is, dapat pa jointly mag-vote yung Senado at saka yung lower house or Congress or separately sila mag-vote? Of course, alam natin sa lower house sa Kongreso, mas malaki po yung supermajority ng Pangulong Duterte, mas maraming tao nagsusuporta kay Pangulong Duterte. Pagdating sa Senado, mas malaki po yung independence at opposition. So mas vibrant po yung debate sa Senate. So para sa akin, siguro ang best is separately mag-vote yung dalawa para at least ma-assure natin na may level of independence or at least yung mga more independent voices ay maririnig sila. At alam natin yung Senado ay ultimate check, no? Checks and balance pagdating sa ating demokrasya doon sa mga ibang branches of the government. So I think mas maganda na separately mag-vote ng dalawa. At saka, of course, kung nag-vote jointly yung dalawa na yan, ma-dilute po yung power ng Senado kasi maliliit lang po yung numero sa Senado at unfair po yan kasi mga senador, nationally po sila elected. At the same time, mga kongreso, district level lang. So sana, separately po sila magboto. At kung 3/4 na makuha natin na suporta, then magkakaroon ng bagong saligang batas. Anyway, sabi nga ng Senado, unanimous sila doon sa separate voting. Kung babalikan po natin yung kasaysayan kasi noon na nabigo yung plano ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na
amyendahan itong saligang batas. Sa tingin niyo ho ba, sir, magiging matagumpay ito ngayon sa ilalim ng Administrasyong Duterte at bakit? Timing is everything, no? Ang problema kasi sa mga dating administrasyon, for instance, under other administration, ang problema is nag-push siya for charter change nung panahon na hindi siya popular. So wala siyang political capital, wala siyang suporta masyado sa Kongreso, at nagiging controversial din yung kanyang chacha panahon na yan kasi ang tingin ng tao, ito yung paraan para sa kanya para magstay sa power even though may mga accusation ng election fraud laban sa kanya. Doon naman dati kay Pangulong Ramos, ang problema is bandang dulo ng administrasyon niya. Nag-introduce siya or attempt sila na mag-introduce ng chacha. By that time, medyo kapos na rin yung political capital ni Ramos. So in that sense, matalino yung Duterte administration. Ginagawa nila to habang napakataas pa yung approval rating ng Duterte administration, up to 80%, at mataas pa rin yung level of support sa Kongreso. So in terms of political timing, ito yung perfect timing para kay Pangulong Duterte at mukhang increasingly posible na talaga magkakaroon tayo ng chacha. Ang issue dito ay yung time, hindi yung if. Of course, may tatlong versions po tayo. Isang version galing sa PDP laban. Meron na po tayong more or less draft dyan kung saan wala na tayong Office of Vice President. Meron din yung mga ibang draft na galing sa mga congressmen mismo. At yung isa pang hinintay natin, yung special panel na gustong ibobuo, na binubuo sana ni Pangulong Duterte noong 2016 pa na hindi pa niya nabuo. At yung panel na yan, advisory council po siya, pwede niya mag-forward ng draft. So 3 different versions ang pwede natin makita. Sana in the coming months, kung talagang chacha ang gusto natin para sa ating bansa, at least pag-usapan natin on a national level at pagdebatehan natin at sana magkakaroon ng tamang educational campaign. Kasi mukhang sa tingin ko, maraming tao, hindi pa rin nila naintindihan ano po yung implikasyon, no? Kung magkakaroon tayo ng chacha at mag-shift tayo sa federal parliamentary system. Alright, maraming salamat sa inyo pong binigay sa aming oras. Yan naman po si GMA Resident Analyst Professor Richard Heydarian.